siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Rita's Secret File. Si Rita na mukhang na-fall na kay Arky na nag-asawa na. May asawa na. At eto naman si Rita, napakakirengking. Hindi na ako magda-judge, sorry. Eto namang si Rita, tinitrigger etong si Arky tungkol sa kanyang virginity. O pwede daw pala yun yung tipong wala na silang saplot pero wala pa rin mangyayari sa kanila na pasukan. Ang tawag dyan, viewing with some touches. Charot, pinarot. Ay, nako. Anyway, kabisyo, pakinggan na natin. At basahin ko na yung mga komento ng ating mga kabisyong nag-comment sa atin ngayong gabi. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Jaime. DJ Rocky, bakit ganon ang hina ng sound ng radyo natin dito sa app ng Love Radio? Uy, may problema daw tayo. But anyway, lagi po ako nakikinig mula dito sa Czech. Paano ba? Czech Republic o Czech Republic? Czech Republic, ganon? Ewan ko dito kay Jaime. Eto naman po sabi ng ating kabisyo na si Jello Alikabok. Ay, Alibok pala, hindi pala Alikabok. Sorry naman. Grabe naman si ate, nakakagigil. Kahit alam naman niyang may asawa, hindi na lang kusang lumayo at nakipag-inuman pa talaga. Meaning to say, gusto niyang maging kabet. Hays, libog nga naman. Oy! Yan ang mahirap pigilan, ang urag. Talaga ba? Eto naman sabi ng ating kabisyo na si Jobert. Nabitin ako sa kwento, DJ Rocky. Habang maaga pa, ay tigil-tigilan na yan, yung kahibangan na yan. Alam namang may asawa na yung lalaki, tapos sinatanong pa kung kabit siya. Ano pa nga pa? Shoutout sa Bulacan Overdrive, Grab drivers, lalo na kay pareng Marlon Loyola. At pareng Rogelio June Bernardino at Marjun Estorgillo from Jobert Vertudazo. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na si Z. Halo, magandang gabi. May asawa si Arky. Dapat hindi na niya ginawa kay Rita yon. Buti kung single uli si Arky, walang problema. Kapag nalaman ng asawa niya na kinakasama siya ni Rita, paktay ka diha. Marami namang ibang boy na pwedeng makipag-L si Rita, pumatol pa sa may asawa. Buti na nga't hindi sinamantala ni Arky ang pagkababae niya. Yun lamang po. Salamat at na-miss ko po ulit mag-comment sa inyo. Salamat! Ito naman sabi ni Darwin, Rita, kaya ginawa ni Arky na hindi galawin ang pagkababae mo ay dahil may asawa na siya. Kung ang tanong mo ay kabit ka o kung kabit ka, yes, no doubt in the very beginning. Kaya you have to stop your temptations. Dahil kapag nalaman pa ng asawa niya yung ginagawa niyong bawal na relasyon, karma later ang aabutin mo sa kanya. Eto pa sabi ni JP, para sa akin huwag ka nalang masyadong mag-assume para hindi ka na masaktan. Una, hindi naman niya kinuha yung dapat na makuha sa'yo. Nirespeto ka pa rin niya. Para sa akin, ang status nyo ay magkaibigan pa rin. Yun lang, wala nang iba. Hirap niyan, mababaliw ka kakaisip pag dumating na rin sa Dubai ang asawa niya at magkasama na sila. Block mo na lang muna, basta magkaibigan pa rin kayong dalawa. Yun lamang po ma'am, happy Tuesday. Ingat pa uwi, madulas ang daan. From Tambay Love, JP. Ito pa sabi ni Igop Motovlog, malabig na gabi sa'yo DJ Rocky at sa lahat ng mga tagapakinig mo. Grabe naman, pang SPG ang kwento natin ngayon. Told you so! Well, ang message ko lang kay Sender, sana nung una pa lang nalaman mong kasal na itong si Boy, nilubayan mo na para hindi ka egul sa ganyang sitwasyon. Tingnan mo tuloy ang nangyari. Papunta na pala sa Dubai ang asawa ni Boy. Ano pang magagawa mo? Talo ka na niyan. Yun lamang po DJ Rocky, pa-shoutout po sa The GOAT, TNVS, The Boss, Grab Cars at sa mga natutulog sa tambayan na si Dan at Coach. Maraming salamat from Igop Motovlog. Eto pa sabi ni Robert,
Habang maaga pa itigil mo na yan, may asawa siya. Baka kung ano pang mangyari sa inyong dalawa, magkabistuhan pa dahil sa ginawa mo. Sabi pa ni Charles, clearly Sander, kabit ka. Ayoko sana mag-comment ngayon pero bahala na. Chuk-chak, chenes pa more. Eto pa sabi ni Jallo. Pagsabihan mo nga yan, stress na ako. Papuntahin mo yan sa akin. Ako na magtatanggal ng kanyang kate. Charot! Uy, darot. Anyway, ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. Parang halos lahat naman sila. O habang maaga pa, itigil mo na yan. Puro ganun yung mga sinasabi. Ako, habang maaga pa, tuloy mo pa yan. Hanggat hindi pa dumarating, sulitin mo na. Bad influence, no? Ewan ko kung may ganito kang klaseng kaibigan, no? Imagine mo kung kaibigan mo gano'n, no? Siguro walang mangyayari mabuti sa buhay mo. Lahat ng matinong kaibigan mo, Rita, na pagsasabihan mo o ng pagkukwentahan mo nitong nangyayari sa'yo o nangyari sa iyo, lahat ng mga matitinong kaibigan mo o kamag-anak mo, kapamilya mo, kung kahit sino yan, kung nasa matinusin ng pag-iisip, ang sasabihin yan sa'yo, itigil mo na yan. Magising ka, kabit ka. Yun yung sasabihin sa'yo. Pag matinubang kaibigan, ang sasabihin sa'yo, sige, tuloy mo lang yan, nag-e-enjoy ka eh. Hindi. 1 plus 1, 2. 2 plus 2, hindi pwedeng maging 5. So meaning, si Arky ay may asawa na, hindi po pwedeng wala siyang asawa dahil hindi naman sila annulled. In fact, pupunta na dyan sa Dubai ang asawa at wala ka na magiging laban pa. Unless maghiwalay sila, yun ba yung gusto mong mangyari? Ano ba talagang gusto mong mangyari sa buhay mo? Alam mo, ang saya-sayang maibigay ang sarili sa taong tapat at tunay na nagmamahal sa iyo. At ganun ka rin dapat sa kanya. Tunay at tapat ang pagmamahalan ninyo. At wala kayong sabit, walang masasaktang ibang tao. Yung meron kang peace of mind at hindi mo iisipin na meron kayong masasaktang iba. O hindi ka dapat magtago kasi wala naman kayong ginagawang mali. Yun yung klase na ng relasyon na napakasarap ipagmalaki at panghawakan. Sa palagay mo ba, yung sitwasyon mo ngayon masarap panghawakan yan? Panghabang buhay? Hindi, alam mo na meron ding hangganan yan. Aantayin mo pa ba na maibigay mo talaga yung sarili mo ng tuluyan dito kay Arky? Ito namang si Arky, curious pa pagdating sa virginity. Payami rin eh, no? Alam mo, sa tingin ko dito kay Yami tuloy. Kay Arky, payami. Yung tipong, syempre, papalabasin niya na parang gentleman siya, ganun. Pero kapag meron nang nangyari, boom, running man na yan. O sabihin na rin natin na pwedeng natatakot itong si Arky na kung sakaling magalaw nyo itong secret file sender natin tapos may mabuo, di problema pa yun. O, so naniniguro lang din siya. Pero bottom line dito, Rita, egol ka. Hindi ka papaldo. Bakit? Kasi hindi committed sa iyong tao. Committed siya sa iba. This is just temporary. At gusto mo ba itong ganitong klaseng relationship? And if the answer is no, single ka, maganda katawan mo, kayang-kaya mo na mang-akit ng ibang tao. Ay, di ba sa Dubai marami ding pogi dyan na ano pa? Sabi nila malalaki daw. Yung iba prinsipe pa. Tapos meron pa dyan na single talaga. O talagang hanapin mo yung single nang sa gayon. Wala kang maging problema. Tao lang nang papakomplika ng kanyang sitwasyon, ang kanyang buhay. We are the product of our own choices.
So choose the right thing now. Bago ka pa mapunta sa isang complicated situation na baka pagsisihan mo sa bandang dulo. Anyway, sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. Susunod na po ang programang Top Secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rita's Secret File.